broke, remember, Lord forgive me. Let nobody catch me, I can't hold my temper, yeah. Remember, we was broke, remember. Used to track the rental, open up the magazine, my bitch is center, yeah. Remember, wait, nah, let me jog it. Puta! Deep! Ah! Welcome to Mobile Na, Legends! palagong pang sa rice cooker. Ikaw ay patay na ko kay baw nagduwa ta dire. Ang buwang ay gasupag-supag, sagpaon di ka na ron. 1 hour later. Manama ako nang gipaw. Na, pagpalit na kong kamay. Wala pa kita kalingkod, sugo na pod. So, magsupag-supag na ka na ko karon. Kuya sa nini ang si Panugo eh. Ngano masugo magang nga sugon nga nabuang ka, nagsigir ang gikaging ko magang nga sugon nga nabuang ka. Lingkod daw, okay po.